Hello guys, hello mga Uragon. Good morning. Magandang umaga sa inyong lahat. Saan man kayong sulok ng mundo. Ayan. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi. Ayan. So ito na naman ang inyong Uragon, mga ka-Uragon. Umpisa na naman tayo ng aking morning exercise. Mag-burn tayo ng fat. Ayan. So iikot na naman tayo bago mag-umpisa ng trabaho. Ikot na naman ng 25 minutes, actually 25 minutes. Ayan, pagkatapos nun 5 minutes exercise, basic exercise lang na 5 minuto. Tapos pahinga, konting pahinga at trabaho na naman. So ayun mga Uragon, continuous lang ang ating lakad takbo. Ito lang naman ang ating pinakang exercise sa umaga. Ayan, kahapon doon ako sa may malapit sa amin Ayan, dito naman sa sa malapit sa trabaho nag-iikot. Medyo maliwanag na guys. Nag-aano na yung liwanag. Dati gantong oras madilim-dilim pa Ayan, maliwanag na. Ayan. Maliwanag na nga guys. Ayan kita na yung mga puno. Dati madilim So ayan. Ito lang aking area liwanag na siya. Maliwanag na talaga. Nagbago na yung takbo ng gabi. Mabilis ng lumiwanag. Ayan. Ayun na nga. Malapit nang kumuta. At pag-exercise na naman. Ayun mga Uragon, nandito na tayo ulit sa working area. Mag-exercise muna ako ng 5 minuto. No. Kick. Shake it, baby. So ayun na nga mga Uragon, mga besh, mga bay. Tapos na yung aking 5 minutes exercise. At dito na rin magtatapos ang aking video. And if you like this video, please like and share. And don't forget to subscribe to my channel. See you tomorrow. Bye bye.